Live report. Idol Dennis, good morning and please come in. Yes, good morning once again, Idol Lawrence. Sinami ni dati nga Mayor Mark Gambua, nga nakatatin, dito tayo politiko. Idol Dennis, awan signal mo. Wait lang. Agso ka man? Yes, Idol Lawrence. Okay, go ahead. Inamin ni dating Mayor Marad Gamboa nga adun dagiti nagtawtawag keng kuana nga politiko iti Ilocos Norte kalpasan ti panakay basura iti kaso na murder case. May iti panapatay kin dating inik President Terry Ruiz iti Dingras Ilocos Norte. Bagati dati ang Mayor nga nakaragsak gabot ti las 8 sambulogat ilim matawen nga inapanang ilablaban iti kaso ket at the end of the day na disismit laeng kin imbagana nga sis day one kunana nagbalag inosente sa gapuna nga awan iti pagyaman iti nga po Diyos gabol iti intay na kinitibker iti riknana by iti ito yung legal battles iti natakamat na kaso. Ma'am Marinette, kumusta na po kayo matapos yung proclamation or yung verdict sa Brad 17 nitong nakaraang Biyernes? Before anything else, Dennis, gusto kong pagkatin ng lahat ng nakikinig natin at paglaman ito at magandang araw sa inyong lahat. Dennis, before days na nakarangkat, kabitin, nakikita natin na yung mga supporters natin, tawag ng tawag, nagbibigay sila ng mga actions, at nakikita ko, on the other hand, may installation ako dito. Tuwag-tuwa ako dahil ang mga kasamahan natin, mga supporters natin, nagsasabi na gumanistroy ako, at tumakbulit ng mayor at natutuwa sila. Lahat rin sa mga iba doon ay nakakatuwa naman nag-iiwakan sila ng mga narinig nila yun. Kaya ako'y natutuwa at nagpapasalamat sa continued support ng ating mga supporters. On the other hand, sa nakapray na nakikamit promotion, medyo dahil man nakita ko at narinig ko yung verdict sa atin na nakinig, alam ko yung kulang na maramdaman yung lahat ng hirap, yung sama ng loob, lahat yung kumaramdaman dito natin. Kaya nung nakita ko ito tayo sa korte, kaya parang hindi ko na natigilan yung kawin ko. Hindi mura-mura ko siya. Hindi ko naman siya nag-gusto ng korte. Kasi hindi ko kulang maramdaman yung kawin. Yung nakapos na yung so I was preparing ang activity sa kaso nito. So sa ngayon ma'am, nag-sink in na po ba yung nangyari sa after 16 years sa kaso? I think kung ko lang yung naman yan at mag-sink in na talaga yung panahon na yun. So ngayon, after a while, bumalaban na rin yung adrenaline ng bro kasi kaya yung high blood ako dahil yung hagtong support kasi sumas ng blood pressure ko at the time. Ma'am, hindi yun nakita namin yung gaano kayo katatag, very strong woman, hindi namin nakita in public na kayo po umiyak sa kaso. So, kumusta na po kayo ma'am bilang isang Marinette Gamboa? Alam mo, hindi kasi talaga tayo muna. Grabe nakikita ng ating mga supporters kasi tayo yung experience naman. Pag ako yung bumuhan at bumagsak ako, bagsak na lahat ng ating mga kasamahan. Kaya ang ginawa ko, nagpakatatag tayo at kami naman, isa lang yung ating silandalan eh. Ang Diyos lang talaga, ang Panginoon lang talaga. Dahil alam niyo naman at alam lang lahat na napakalalaki ang ating kalaban. Grabe talaga. Hindi ko na yung maintindihan at hindi ko rin alam kung paano ko nagkakabi ko. Kahit ko na lahat ng halaban ang may kalitigan pinagkaisahan na ako. Nag-judge ang lumagpas doon sa kamawak sa kaso niyan. And it is a 16 years of battle. Including yung 16 years ka lang. At saka 16 years ka lang, Dennis, dalawang aresto, dalawang kulong. Imaginin mo lang, nakadalawa ako napasok sa CMP para lang price to all rights kasi hindi arrest. Sa Metro, yun ay yung I have to arrest it kasi meron na tayong magkain na lang ako para sa Brooklyn. After 16 years,
malalaman natin na absent pala tayo. Wala pala tayong kinalaman sa kaso yun. So, talagang iba talaga yung feeling. Especially yung feeling. Natutuwa ako dahil ipatunayan natin na wala tayong kasalanan. Number 2, hindi na yung emotion ko na naiinis ako. Kung makita ko si Luis, kung makita ko si Luis, gusto ko tayo, bahang ko siya. Yung mga ganong yung mga ganon ba na feeling na galit na, doon ako nagalit, doon ako naandaman yung galit. Kasi, alam ko, hindi siya kapatulayan na natin na wala tayong kasalanan. At 60 years na naghirap tayo. Ma'am, matapos nung ilabas yung saloobin nyo, yung damdamin nyo, so are you serious, ma'am, to countercharge against Atty. Ruiz? Yes. Kailangan tayong mag-countercharge sa kanya. Bakit kamo? Ayaw ko man gawin to. Kasi hindi naman kailangan na nalaman ako po siya o whatsoever, makirangki. Kaya ang rason ko. Ang reason is, parang mga susunod nila na relasyon, mga ganyan, pag nagkaroon ulit ng ganitong sitwasyon, na magagamit sila sa gamitin sila ng mga kalaban. At kahit hindi na totoo, itutulungan ko pa rin, magpapatayo sila ng mga witnesses nila para lang itulong ka, mag-isip-isip na rin. Na magdadalawang isip na rin sila na gagawin rin dahil meron palang countercharge na pwede. At I have to file a case again sa Atty. Ruiz. Para maramdaman din yan yung hirap kung paano magkaroon ng kaso. Actually, dito ko papayag sa Quezon City o dito sa Maynila para linyahe din siya. Siguro din niyang gumastos at maghirap dito. At saka, sumali tayo nung sa 100 million charge na kagaya ng naiwa. Makiusip tayo sa gano'n. Tignan natin kung kakayanin din niya. Ma'am, nabanggit nyo kanina na marami nang tumawag, mga supporters. Yung mga dating kasamahan sa politiko, ma'am, sa politika, marami nang ibang tumawag sa inyo, ma'am. Marami ng layers. Natutuwa na ako nagugulit na ako, tabang ibarang mga numbers nila, tumatawag sila. Marami tayong nakatamahang layers na tumawag. Mga sila boss na, marami, saka mga congressman. Iba-ibang bayan, hindi lang sa Ilocos Norte. Ang mga kasamahan natin sa United Defenders na dumating sila sa Manila, hanggang Mindanao, marami tumatawag kasi nakita na nila, nag-viral man yung nangyari yan at saka marami naman talaga nakakalam sa kaso niya. So, dyan sa Ilocos Norte, marami ng layers. Sige nga, ma'am. Natatawa ka na. Sige nga, wala ka bang nabanggit? Saging ras, napakarami. Natatawa nga ako, kapatid ng mga ginagasabi kung sino yung mga kapatid na dati ko naman mga kalaban. Yung sabi nila, tuloy mo naman, susuportahan daw nila ko 100%. Sabi nga, ang Ginras Primary on ay puno ng drugs. At marami na rin prostitution. At sinasabi din nila, nagugulat ako dahil hindi ko rin silang alam. Matagal na akong maligyan eh. Alam mo ba, natatawa ko na malaman ko na ang yayaman na raw nila, ang mga bahay nila, restaurant nila, nakalang cruiser daw sila, kumana ng mga sasakyan. At hindi naman silang hanap buhay na iba, kung bilang ang pagiging may loros. So yan ang sinasabi, mga dati kong kalaban yan, mga kapatid ng kalaban ko, nagtatawag na sila, nagmamessage, yun ang mga sinasabi nila. Sa balita ko pa, sa market, nag-iingapan daw sila ng malalang na. Mga kapitan, marami na rin, mga forma, at saka mga kapitan na kaupo. So, ano naman talaga nila, nauubos na ngayong battery ko ng pagbalik ko sa Maynila, may dadami ng mga tawag at mga messages talaga. Ang sinasabi nila, bumangit lang ako, nahula para lumaban at ipakita sa kanila ulit dahil gusto pa nila ako. Yun ang mga balaman ng messages nila. So anong sagot natin, ma'am, sa mga hilig nila na kayo pa ibabalik sa atin? Sabi ko nga ganito, sa atin, hindi pa kami nag-uusap ng Panginoon. Pero inihintayin ko lang ng budget ng Holy Spirit. Pag sinabi, binigyan ako ng sign na tumakbo din sasaklo ako. O mag-iisip ang pamilya kung ano man. Naman ako, basta mayroon talagang tatakbo sa ngayon buwa. Kaya ang
hintayin ko lang. Kasi alam mo, within the 15 years of struggle na laban namin, wala naman akong pinaputan kung hindi ang Diyos yan. Kaya alam ko, pag sinabi niya, any sign lang. Saka natatawa ako kasi kahapon, nangyayag nila yung anak ko. Nandun sina Amy, sina Sarah, sina Ano, nag-ulit siya ng pagkakalagan. Hindi kahapon. Nagulat ako kung nagtatawag siya at pinanasa sa national. Pag sinabi na ako, Amy, tumakbo kami, ibigay natin. Baka sasabi niya, kayo naman ngayon. Tingnan natin, pag-uusapan ka na rin yan. Ma'am, kayo ma'am, tinanong na kayo ni Senator Amy? Hindi pa, kasi wala akong number sa kanya, anak ko yung kasama nila eh. Siya muna, tingnan muna, kasi alam niya kasi, siguro, alam niya yung tapos ko malhito lang, kaya medyo, nagpapahinga muna kaya tayo. So, tingnan natin. Actually noon, nagkaroon na kami ng feelers during the senatorial election, last election. Meron naman, kaya lang, siyempre, dahil na tayo nag-inisip pa tayo, nag-uusapan pa namin at programa. So kayo ma'am, are you ready na gusto na maki-alyansa sa kanilang political group? Okay, minsan pa Idol Glenn ni Idol Dennis naputol ngamin iti dayto gundaway mga idol isong kaamon tayo talagang nabara kaya iti sigarot lata iti politika iti dayto agundaway ngayon manumang pigasta akita iti agbalin nga akdang iti agdaman ni Apo dati Mayor Marinette Gamboa agtaray nga ta akas bilang akas bilang mayor manen or iti anyaman kuma nga posisyon. Idol Dennis, ituloy mo, please come in. Yes, Idol Lawrence, kasi nag-question tayo, angat mo tayo na kay Atumila Ruiz, kalpatan na kaso na. Nagpapahinga muna kaya tayo. So, tingnan natin. Actually noon, nagkaroon na kami ng feelers during the senatorial election, last election. Meron na yun. Kaya lang, siyempre, hindi na tayo nag-inisip pa tayo, tingnan ko, nag-uusapan pa namin at programa. So kayo ma'am, are you ready na gusto na maki-alyansa sa kanilang political group? Alam mo, Dennis, mulat tumakbo ako as mayor in Ilocos Norte, sa Dingras. Alam mo, buntot ko ako eh. Kasi ayaw ko yung minodiktahan ako eh. Ang bagay, ayaw ko yun. Alam ko naman na may magagawa naman ako, kabutihan ng mga taga-Dingras. Hindi ko kailangan maging aso o susunod. Hindi yung ugali ko eh. Kaya, pag-iisipan muna natin yung lahat. Ma'am, any message sa familiar is yung after yung kaso? Alam mo, kay Popoy Ruiz, ito lang masasabi ko eh. Sinabi ko na sa kanya noon that he is backing an country. Sinabi ko sa kanya na wala akong kasalanan. Ayaw sabihin to him na kung nagkinigyan siya sa akin, baka natulungan ko pa siya. Kasi yung si Engineer Ruiz, at that time, bumupunta ng bahay, pinagili naman sila ng corner husband ko na namatay. Husband ko. At 3 times a week, 2 times a week, nandun siya, wala naman kami pinagawa yan, wala naman kami differences, kaya nagtataka ako, bakit akong tinuturo ng pamilya Ruiz? Kaya sinasabi ko sa kanya noon, mag-isip kang maigi, kasi wala akong kasalanan dyan at wala akong kinalaman. Kaya hindi na period of 60 years, wala siyang ginawa, kundi naghanap na ipapatayo ng witness. Actually, yung last witness niya, hinabol pa niya sa Isabela, sa Cagayan. Para lang mag-witness siya against me at that time. Kasi na ako naman at that time, walang sala na ako sa prosecutor's office at that time. Hinabol lang niya. Now, kaya niya, sinasabi ko at that time, yun niya, kasi yun na akong kasalanan. Kaya ito, yung mga ngayon, nag-watis yung buhay ng tatay niya. Kaya, yun, anong nagagawa? Kung may kasalanan yun, kung siya lang. Nagpagamit kasi siya eh, nagpagamit si Popoy Ruiz sa mga kalabang ko. Akala niya, forever na siyang yung sitwasyon. So ngayon,
ang tawag ito pero isa rin na magpasalamat dito talaga. Ang pagpapatawad sa'yo madaling lang eh. Madali lang, kahit hindi ko humingan tawad. Pero ito lang ang masasabi na yun. Anything you do, whether it's good or bad, may consequences. So the consequences of that, kailangan, si Kamot, tagtuloy, ito na rin. Ikaw naman lang ang mag-depend ng sarili mo. At siguraduhin ko sa'yo, magkakontext ako. So, At para makita mo kung gano'n din ang hirap. so yun nangyari, ma'am, mahirap magpatawad sa ganung situation. Kaya tinatawag ko na. Kaya lang, alam mo kasi ganito eh. Natatakot ako, naririnig ko kasi sa si Luis is not a Christian. Kristiyano kami yung pamilya eh. Matagal na, nauna pa kami sa kanya. Kaya hindi namin siya yung gawin na namin sinasabi nila. Ngayon, gusto siyang patawarin. Lalo, nakakatakot kasi. Baka yung karma, alam mo yung karma ngayon eh, digital na eh. Pakapabilis ang karma, kung hindi lang sa kanya, baka sa mga anak niya. Kawawa naman yung kanyang mga anak. Kaya sa puso ko, honest to goodness, napatawag ko siya, but he has to face the consequences. Ibalik at ang Diyos eh, hindi ito may kasalanan ng Diyos. Yung matawag din niya, pero may consequences yan. Lahat ng gagawin mong masama, mabuti o masama, ay may consequences. He has to face the consequences. Kailangan niya masubukan din at magiging aral na rin sa ibang tao. Kung hindi ko gagawin ko, baka sasabihin ng ibang tao, pwede pa rin. Magbanag na tayo na magbanag. Wala naman pala mangyayari at the end of the kabutanan. Kahit na malo yung dumagdag. Nanda nila, wala lang sila kasi walang isang taong katayo para ipakita sa kanila na there is a consequences in everything that she do. Kaya kung gagawin niya, nakikiling kang kanilang gawin. Ma'am Lasky, do you have any message sa mga taga-Dingras or sa Ilocos Norte, Ma'am Luis? Sa mga nakikinig ngayon at sa mga supporters natin, mga nagdasal, alam ko, sa Ilocos Norte, maraming salamat sa inyong lahat. Itingnan din na kung man sinasabi, ayaw kong tumakbo o gusto kong tumakbo, isagdadasal natin, pagsama-sama pa rin magdasal at meron akong sinyales na kailangan namin tumakbo. Mag-iisipan na namin. Mag-umpisa na kami mag-usap-usap. I'll see you soon in Ilocos Norte. Okay, maraming salamat po ni Dati Mayor Mark Gamboa, Idol Lores. Talagang makitam dati ragsak na kinilawag na kasunod ti Rigat na. Anang lablaban dati kaso from the very beginning talagang very strong woman isuna nga nang sango iti kaso na may panggipalang iti pamakawan na kawanan hindi lang kung they have to face consequences at bukas na kita marik na damit dati nariknak ko na kanatakamat na Idol Lawrence, Quezon City, pinati counter charge against attorney Koy Ruiz pangipalang kanato na panag. Damag palang manibod Dingras, Idol Dennis Alipio, exclusive. IFM News. Maraming salamat, Idol Dennis Gabriel Alipio. Iti exclusive report ni Apo Marinette Gamboa. IFM News.